Good morning. Happy Saturday, everyone. So, today is a weekend finally. Wala si Kat ngayon this morning because my work thing siya. Early in the morning today, I actually just dropped her off dun sa downtown. Kasi akala ko may appointment ako ngayon for chiropractor. And then pagpunta ko ng chiropractor, they're closed. So I checked my email kung kailan talaga yung appointment ko, and it was on March 24th. Ang tagal pa. I don't know. Akala ko kasi talaga na binook ko siya today para kasabay ng work thing ni Kat, para pag may ginagawa si Kat, may ginagawa din ako. But So anyways, after ng work thing ni Kat, kasi half day lang naman yun until like 11 siguro or 12. I think we're gonna go to Seattle really quickly, just kasi Kat has been so busy this week and the past weeks. So she asked if we can just have like, a small trip out of the city, and the closest city na parang mafe-feel mo talaga na wala ka sa Vancouver is Seattle. So we're just gonna go there, like day trip lang. Day trip, like siguro we're just gonna drive there. It's 2 hours to get there. Depende sa sa border, but it's around 2 hours. And then siguro maglalakad-lakad lang kami quickly, and then get some chowder, and then come back home because may work din ako bukas and in the afternoon, kaya gusto ko din na may maraming time na makapag-rest. So at least siguro mga 10 p.m. makauwi kami, okay na ako dun. So right now, while Kat is at work, I'll just clean up a bit dito sa bahay, tapos mag-rest din ako. Gabi na ako nakauwi, guys, kagabi, because yung mga work friends ko sa previous workplace ko, we went out for dinner, and then nagpunta kami ng club to watch a drag show. And that was the first drag show that I've watched na nasa club, hindi yung mga pa-event. And that's so fun! Tapos, nakakatuwa lang na like, siguro 5 drag queens, sila, Filipinos. So, really cool. Sana nga nandun si Kat, kaso lang busy siya. So, magligpit muna tayo a little bit kasi medyo cluttered ang bahay. And the reason for that is because we've just been busy, especially last night. From like Monday to Thursday, parang okay naman na carry naman yung pag-keep up ng bahay, but since last night I wasn't home and busy talaga si Kat ngayon. One day it gets drained. So since maliit din tong place namin, madali siyang maklutter and magmukhang madumi or like magulo. So it's like a daily upkeep that you really need, lalo na pag small places. But that's it for right now. I'm calling, yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Oh my, yeah, maybe I'm selfish. Okay guys, tapos na tayo maglinis. Hindi pa rin nagte-text si Kat. It's almost 12, pero hindi pa rin siya nagte-text, so we're just waiting for her, and then gora na tayo. But everything is clear, and the counter is clear, the clearest it can be. I would prefer to have nothing on there, but it's just impossible. Sinegregate ko na rin yung laundry. Si Kat usually naglo-laundry, so I don't touch it kasi she's very specific about laundry, at saka ayaw niyang ako yung gumagawa because she doesn't trust me. So I just segregated it sa how I think makes sense, and then yung mga socks and underwears and like small things namin kasi nilalagay namin sa like pouch na may zipper, tapos yun yung nilalagay namin sa washing machine, because apparently you're supposed to be doing that, otherwise things will get stuck in like small areas and it might break your laundry. I don't know, that's what we've been told, so that's what we're doing.
And then I also vacuum here. Tapos I vacuumed in the washroom and I mopped too. So I got everything done in like 50-60 minutes. And then now I'm just gonna watch a little bit of Netflix and then wait for Kat and then we're gonna go. So yeah, relax muna ako guys because I'm kind of tired. Ayan na si Kat. Saan tayo? Ayan na. Bow. Nakalagay na Pike Place. Nag-siopaw lang kami for now. Pantawid gutoms. Tapos, drive namin. 3 hours and 4 minutes. Nakala pag pabalik 2 hours na rin. Kain. So, andito na kami ngayon sa border. Actually, hindi namin in-expect na marami palang cars. Usually kasi morning yung busy na eh. Pero ngayon, daming sasakyan. Yan yung yan yung border dyan. And then, kung makikita nyo, ang daming cars sa unahan, right? And then, andito pa kami ngayon. But it's okay. It is fine. Tingnan aso. Tingnan mo yung aso. Parang ano. Laki niya. Laki niya. So, hindi namin na vlog kanina na nasa kami kasi nag-concentrate kami sa pinag-uusapan namin ni Kim while waiting sa turn namin dun sa border. And then, nung nakapasok na tayo, siguro mga nasa 10 minutes na from the border. And ang daming sasakyan. Kanina, yung namin, yung ETA namin, nasa 4 something. Ngayon, 4:06 na lang siya. Hindi na masyadong traffic. Good naman ang takbo ng ating, traffic. Update namin kayo mamaya, guys. Napakita ko lang, guys, actually, kung itsura ng, namin, ng glass namin na may Rain-X. Di ba, bongga? O, di ba? Lakas makaslide. But, yes, anyways, 40 minutes na lang, 45 minutes na lang, nasa na tayo, nasa Pike Place na tayo. Pretty quick naman. Yeah, mabilis naman. Akala namin sobrang haba ng kanina, ng line kanina. Pero Pero, makaabot pa tayo dun sa locals. yeah, oo, sana nga. But yeah, akala namin matatagalan kami doon, pero hindi naman pala. And then yung traffic, doon lang bandang ng Bellingham, pagkapasok ng Bellingham. Pero dito sa na, okay naman siya, yeah. Right? Right. And kanina, lakas ng hangin, guys. I mean, ngayon pa rin naman, malakas yung hangin. Kung nakikita nyo, nagsislide pa rin naman yung water. Pero, umiinit, tapos umuulan, parang saya lang. So, yes, yan lang ang ating update sa ngayon. Nasa Seattle na tayo, downtown. Kanina pa tayo nasa Seattle, guys. Pero, ito yung view natin sa ngayon. Yan yung downtown nila. And ito yung super famous nila na Space Needle. Nagpunta kami dyan last spring, last year. Hindi naman kami. Ay, hindi kami pumasok, pero like around that area pumunta kami dyan. Guys, wala kaming budget dyan. Yes, of course. And then, eto, andito pa rin. lang tayo. Andito pa rin tayo ngayon sa sa bridge. Pero we're almost there and sana maabutan namin yung gusto namin na na chowder place doon sa Pike Place. Kaya, pero marami naman kasing kainan doon ng chowder sa sa loob ng market. But we'll see. Hopefully, mag-extend yung hours nila. Pero we don't know yet. But we will see you there or i-update namin kayo pag nakahanap na kami ng parking or papasok na kami ng market para at least makita nyo. So, yes. Guys, alam nyo ba, medyo na traffic kami ngayon kasi for some reason, ang daming pumupunta sa downtown nila and kanina may nadaanan kaming na aksidente. Pero hindi kami sure if busy plate ba yun or taga dito na plate yun. Pero wala na pag-asa tong maabutan namin tong chowder place na gusto namin. So kakain na lang kami sa ibang chowder place na matagal magko-close. Pero yes, habang papalapit kami sa downtown ngayon, gumagrabe din yung traffic. And kanina lang sinasabi ko kay Kim na parang May something na naman doon. natatakot ako mag-drive dito. But, yun? May mga police. Oh, yeah. May mga churba happening. Baka may event tonight. Who knows? We don't have internet. Right, yeah, we don't know. But malalaman namin yan mamaya.
Good thing wala naman kaming mga ganap tomorrow. So if late man kami makakauwi mamaya sa Vancouver, oo, makakaslip in. Makaslap in ka pa. Yan. Ano sabi mo? Malapit na tayo sa Pike Place. Malapit na tayo sa Pike Place. Yes. There. Ganda ng ngayon, ng panahon. And this building looks like a building in Vancouver. Do you know I'm building in Oh, Vancouver? yeah. Yung mga condos dun sa may downtown. Yeah. Ganito din naman. Ang daming dito. Saan ba tayo nagpasyal? Sa Portland pala yun. Nakala ko, sasabihin ko sana yung Nike. Sa Portland pala yung pinuntahan Portland ba natin. yan? Yeah, we went to Portland. Oo guys, we went to Portland din pala last year. Nakalimutan ko. May vlog tayo nun, pero slight lang. Wala masyadong. Na tayo sa Public Market Center sa Pike Place, guys. Medyo marami talagang tao dito, guys. Pedestrians. So, medyo mahirapan tayo maghanap dito ng parking, pero okay lang naman, makakahanap din naman tayo eventually. Later, meron din silang parking sa baba. And, lumalabas na yung mga tulips nila, for Tulip season pa pag ganito. di ba April? Hindi ba? Spring? I'm not sure really. Hindi ako sure. But yes guys, itong mga stores na to sa gilid, ang daming mga nito, ang daming mga magaganda, mga masasarap and produced locally na mga na mga pagkain. Meron din namang mga iba na hindi from here, like yung mga ito, like Greek delicacies. And dito sa area na to, makikita nyo din yung pinaka first ever na Starbucks dito. And laging mahaba yung pila dito, guys. Sobra. Char. Ayan. Yung roads nila, bricks pala, kaya medyo nagmo-move kami dito. I mean, magalaw yung namin dito. And then, marami lang tao. Parang joint ang roads for tao. Oo, mga tao and mga tao and cars. Like for example, this guy. Wala silang kebs. So, on this side, ito yung parang nila na market. May wet market doon sa kabila, but variety of things and to churva. Kuya, padaanin nyo kami! And dito na kami sa elevator. Ayan. Yeah. No, up. Like plate. Okay. Nagkamali si Kuya. Sabi dito no vandalism, pero yung design nila very vandalism. Ang ganda ng araw ngayon. Ganda ng araw. Wow. Pero yung mga stalls lahat nag-close na kasi 4 na eh. Pero ganda ng araw. Yan. Gusto ni Kat na sumakay dyan, pero hindi pa kami nakasakay. Oo. Ayun na. Wow, ganda naman ng weather. Naalala nyo guys, nag-video kami dito last time. Very quick video lang. Ay, may ginagawa sila. Ay, ano yan? This one. Layan natin. Yeah, right. Hanap lang kami ng ng washroom. Nagliligpit na sila guys kasi hanggang 4 lang talaga. Ayan. Yeah. Pero they're usually here, like super packed ng tao pag open lahat ng True. Sa umaga, ang daming tao dito. Pero right now, it's pretty nice. Pero wala ka rin masyado makikita kasi pa-close na. Ayun, ang daming flowers. Alam mo, gusto ko ng dried flowers. Para yun na lang yung nasa, sa bahay. Yan. Anyways, sige, lakad muna tayo, guys. Oh my god, look at this. Pero ang mahal ng dollars ngayon eh, kaya mahal din yung mga to. Ayan oh. Oh my god, ang sarap. Dapat yung gusto namin kainan, kaso lang close na sila. So 4 p.m. Oo. 4:30 pag Saturday. So,
Yeah. Doon na lang kami sa isa na lang. Hanap na lang tayong washroom tapos. Yung washroom na ano natin. Oh, really? Okay. Or saan? Ayan, marami pa rin tao kahit na nagko-close na sila. Ito yung guys, yung ano, binabato nila yung mga fish. Okay, tingnan natin kung nagbabato pa rin sila at the moment. Daming tao. Ay! Ayan o, yan. Oh, I think, yeah. Ayan na yan, nagbabato nila. Yeah! Guys, you're supposed to cheer! Ay, nako. Bakit kaya nila, ano, no? Binabato yung mga, ano. Cute. Cute nila, guys. Ay, washroom daw. Huh? Sa ilalim pala niyan. Ano, dito yung gum wall. Yung famous gamon. Oo, yung kadiri, ang sanitary na gum wall nila na binibisita. Tapos, pinipicture ng mga tao. Puro laway. Tingnan natin. Ayan, no, kadiri. Yan. Diba? Puro gum. Actually, nalinis na nga yan eh. Like, some time ago. Pero, ayan, dinagdagan na naman. Ewan ko kung gusto niya yan. Ano? Andito tayo sa center para feeling mo mga Diba? Kadiri. Ayan o. Gusto niyo ba yan? Tourist attraction yan. Galing. Kayo. Kakain kayo ng gum tapos lalagay niyo lang sa wall. Oh, ayan. Ay, naku, kadiri. Ay, naku, yucks. Sige. Baba muna tayo dito. Kung kanina yung dinadrive namin, no? Ngayon kami na yung pedestrian na nakaharang na kinakainasan namin kanina. Lakad-lakad. Diyan, oh! Post alley. Ayan, oh. Post alley. Hindi, dito. Sa ano lang dyan, sa maliit ng aso. Yes. Oo. Ay, hindi. Maliit lang talaga siya. Diyan kami kakain sa Park Place Chowder. Yan. Okay. Tapos may restroom din dito. Washroom muna tayo. Yan. Ayan na yung chowder. Apparently, nag-close na sila, no? Yeah. Last order na daw to. Kaya mabilis. Yeah, bilis nga ni Kat. Mga 2 minutes lang siya umalis. Pa, yan. You want this one here? Yeah. Crush it first. It's oyster. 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 Yeah. Yan, tayo muna kami guys. BRB. Look at that. Ayan no. Cool no. Ito, naglupasay na siya talaga. Walking. Ay, parang close na sila. Parang lahat close na guys. Sorry. Doon yung ano, di ba? Yung Starbucks. Tingnan natin. Okay. And public market. The red brick. Wow. Bahay ni Stuart. Stuart House. You know, paakit yung mga nalalag dito. Ayan ang Starbucks. Pilahan ng masa. Mabango dito guys. Hindi na naaamoy pero amoy cinnamon. Cinnamon na may halong butter. Totoo. Ayan, parang gusto. Ito pala yung pinipilahan nila. Yung peroshki. Tapos ayun pa yung isa nilang pinipilahan. Oh, yun. Smells good nga daw. It smells good talaga. Ayan yung Starbucks. Ang pinakaunang Starbucks sa buong mundo. At nagpapahirap sa mga masa din. Kape-kape. Ayan. Ayan. Ano yung new one? Oh, Ay! Ayan. That's how it looks coming in from this way. Tapos, by construction. Ang ganda ng sky, oh.
Ganda ng weather today. Blessed by the weather gods. Naantok na si 2 hours lang kasi yung tulog. Ayan. Walk muna tayo. And ito na yung front kanina. We keep going back here pero ayun na talaga yung front. Punta lang kami dun sa may mga tarjay na park dyan. Dito usually nagpapapicture ang mga tao like us. Galing ni Kuya, oh. Yan. Maganda din naman ang Seattle, guys. Actually, gusto ko nga matry na pumunta sa mga ganyan, no? Yan, no? Yeah. No? Sa mga... Showgirls. What's that called? Strip clubs? Looks fun. Alright guys, ayan na. Pauwi na tayo kasi gabi na rin. Anong oras na ba? So I just got a matcha latte. Tapos I got a soy caramel macchiato. Para lang goods tayo ng driving all the way to Vancouver. Pero mabilis lang yan kasi gabi naman. Ulan na din eh. Yeah. Time for rest. Pero we'll update you pag siguro nasa border kami or sa bahay na. We'll see. Ayan public market center. Pero yan. Tapos across niyan yung Target. Pumunta kami ng Target but we couldn't film kasi dalawa yung hawak namin. Ay, naghintay lang kami mag-cross. We're already out sa parking and nagbayad kami ng $8 for 2 hours. 8 USD. 8 USD. And Saan daw ako? Pine Street. Where's Pine Street? Dito. Okay, yeah. Doon siguro nandun ganun. And then right now, nasa baba tayo ng market, public market. Palabas to ng palabas ng parking. And then, yung ETA namin pauwi is 2 hours and 20 minutes. So, mabilis lang siya compared to kanina. Mabilis lang siya compared to kanina. And it's already 6:30. And then, guys, bright pa siya. So, nafe-feel na namin na unti-unti na talagang naglalaho ang winter season, winter time. Dito, yung pinapadaan. Ewan ko. Okay, sige, go. Alright guys, if you figure out mo na namin palabas dito hanggang, look at that. Super elevated yung takbo namin. I mean, si Eddie ngayon, yung car namin. Kasi, super paakyat talaga. Natatakot ako. OMG! OMG, nag-stop pa kami guys. Oh my God. Guys, oh my God. Teka lang. Successful lang ating paglabas kanina sa market. And now, we're here sa proper road, sa main roads nila. And guys, look at that. Ang ganda ng street na to. Ewan ko, 5th Avenue ata to. And then, I think so. Merong Benbridge, Rolex, All Saints. Maganda yung nila dito. Kumbaga parang, ito yung, meron palang Nordstrom rack. Oh, I miss you, Nordstrom. I know. And then Sephora. I think ito yung, nila, kumbaga parang Burrard sa Vancouver. Hindi naman. May unique Hindi yung Burrard ba yun? Waterfront. Yung may mga Chanel. Burrard, yeah. Burrard, yeah. Burrard. Granville. Yung Chanel Granville sa Holt. And then, meron silang Uniqlo doon, guys. And then everywhere you see Starbucks. Kasi, it is the land of the bucks. The land of the bucks daw, sabi ni Kim. And buhay na buhay ang downtown Seattle. Shuttle. Ganda niyan, no? 5th Avenue. Yan. Sorry. Ayan. Sinumin ko kasi kanina. University Street. Dito tayo nag-rent last time, no? University Street? Hindi, sa Portland yun. Sa Portland pala yun. Sorry. Andito na tayo ngayon sa guys? Sa papuntang border ng Canada. Dito pa rin tayo pinadaan sa, ano to dito? Peace Arch. And, walang linya ang border. Really? I love it. Ayan. Really? Bakit blurry? Kasi May linya pero konti lang. Sige, mamaya na guys. Sasalit lang.
Hello guys! We are now home. Just like, ngayon lang. Like, super ngayon lang talaga kami nakaupo. Yeah, 9:30 pa lang. So, it's good timing. We still have a lot of time for the night. Tapos, maka-sleep in din kami bukas. So, that's good. Anyways, yeah, I think we're just gonna end it here. What a fun day. What a busy day. Yeah. Super short, but super fun naman. And, anong tawag nun? Hindi na pala namin na vlog after nung nakalabas na kami nakalagpas na kami ng border, hindi na kami naka-vlog. Pero the border is just 30 minutes away from the house. Anyways, that's it. See you again on another vlog. Thanks for watching.